Test ride natin tong masterpiece mula sa Orion. Hindi rin tayo ng sticker ng mga papi. Siyempre, it's our pleasure para iabot tong Pedal Quest sticker sa founder mismo ng VMAX and Orion. Solid, napaka-sayang experience ito. Ganda ng daan dito, no? Two-stroke, parang mafia. So, yun mga papi, ito kasi para sa akin ito yung natipuhan ko na kulay, titanium, kasi wala lang, para sa akin maganda lang. And siguro test fit lang natin, or hindi naman test fit, pakita lang natin kung ano magiging tsura. Pero ayan, ito kasi pinapangarap ko na na pipe, oh. Ayan, itong kulay, itong titanium nila. Ganda, oh. Parang yung flat black kasi parang, ako para sa akin, opinion ko lang, yung flat black kasi parang syempre black na to para lang mas noticeable. Wala siyang accent. Oh, walang accent. Ito pambasag lang sa dito sa all black na to. Napakaganda. Carbon tip na rin mga papi. Tapos yun nga, kung nagwo-worry kayo na yung mainit dahil wala siyang heat guard, tulad nga ng sinabi natin kanina, hindi siya madaling uminit, no? So, malalaman din naman natin pag once na nakabili na tayo nito, and then bigyan natin ng review kung kamusta tong performance and yung visual looks niya dito sa NMAX V2 2.1. Alright. So yan, check na lang din natin tong mga papi para sa mga gusto ng ng black na colorway. Ganda rin naman, no? Ganda lang itsura niya. Tsaka ang ganda, matte black. Tapos carbon tip na rin. Ayan ang tsura niya. Solid. Ganda.